Welcome dito sa aking YouTube channel. Ngayon, mga kapinta, ang gagawin natin ay ipapaliwanag ko sa inyo aking i o i-discuss ko sa inyo kung ano bang purpose ng sanding sealer. Yan, sanding sealer, napakarami nagtatanong lalo na sa mga bagawa na pintor. Para saan ba ang sanding sealer? Ano ang purpose nito, mga kapinta? Ngayon, ipapakita ko sa inyo o i-discuss kung para saan ba ang sanding sealer? Ano ang papel nito? Kung para saan mga kapinta, ito, tara, samahan nyo ko at ituturo ko sa inyo kung para saan ang sanding chiller. Tara, samahan nyo ako. Timpla tayo ng sanding chiller, mga kapinta. Ayan, kala natin galon, titimplayin natin, kukulayan natin siya. Isalin natin sa malinis na lagayan. Timpla tayo ng kala galon ng sanding chiller. Ayan. At syempre kung bago ka palang dito sa channel ko, pakipindot mo na lang ang like at pati subscribe para makita mo lahat ng aking gagawin, masusubaybayan mo yung mga aking i-upload. Ayan, at ang ating next na ilalagay ay lucky retainer. Kunti lang ilalagay natin kasi pag ako nagpapahid ng sanding sealer, makapal na, makapal na yung pahid ko. Ayan, magitimpla lang tayo ng light nara. Meron tayong all tingting color, na bulletin red, saka black mga kapinta. Ayan mga kapinta, simulan na natin magpahid ng sanding sealer gamit ang camel brush. Wala tayong compressor eh. Kaya camel brush lang ang ating pang-apply. Yan, para saan ang sanding sealer? Ano ang purpose talaga nito? Ang sanding sealer ay nagpapabilis ng proseso ng trabaho o pagbabarnis. Ang sanding sealer ay nagko sa kahoy, harang o shield na nagtatakip ng mga betas o maliliit na butas ng kahoy gaya ng mga sa solid na kahoy mga kapinta yung mga betas na maliliit yung mga parang butas ng karayom ayun betas ang tawag dun sinasara ng sanding sealer yun, yun. pinapantay nito yung mga betas at nilalapat at pinapakinis para sa solid na kahoy pinapantay ng ano yun, ng sanding filler ang sanding sealer ay nagsasara ng pores o yung mga betas o buko haspin ng kahoy kinukover o sinasara nito. Ang mga parte ng kahoy na malakas sumipsip ng wood stain o mabilis magdark o mangitim na parte ng kahoy. Ayun ganyan ng mga kahoy na mga mabilis magdark mga kapinta pag in-stain nyo Mabilis magdark ganyan ng mga kahoy na good lumber. Yan, may mga party na kawin na ano yan eh. Pag in-stain mo, nangingitim yung ibang party niya. Gaya ng mga palot china, yan. Nangingitim yung ano niyan, mga buko, mga, yung mga aspinya niya. Yan, nangingitim yung bandang party niyan eh. May light, may dark. Kaya mas maganda, i-sanding sealer mo muna siya para pantay yung pahid nyo ng stain. Wala siyang ano, yung iba-ibang kulay. Talagang pantay yung pagkakulay ng stain niya. Gaya niyan, mga kapintay, ginagawa ko na yan. Sinanding ko Sinanding ko muna kasi gusto ko makasigurado na pantay yung ipapahid ko na stain ayan mga kapinta yun na ako muna ng sanding sealer hindi ko muna sa nirekta ng wood stain kasi mga ni door na yan may mga party ng ano yan nangingitim yung, part, yung ibang party niyan kaya gusto ko makasigurado na maayos pantay ang aking stain pantay yung kulay sinanding sealer ko muna mga kapinta para makasigurado ako na pantay ang aking ipapahid na wood stain at kinula, kinulayan ko siya mga kapintan, nakita niyo naman may kulay kasi para mabilis mamatay o mabura yung ano niya, yung mga ispatan. Kasi dumating yung pinto na yan, may mga ispatan na ng polytap eh. Inispatan ko lang ng yung iba. Ayan, kinulayan ko yung sealer para mabilis mamatay yung kulay niyo, yung mga ispatan. Ayan, siyempre yung ano na, yung wood stain ko dyan, may kulay din mga kapinta. Para talagang mawawala talaga yung mga ispatan niya. Marami na mga kahoy kapinta na hindi siya nangingitim kapag inis tinan eh. Pero kung gusto niyo talagang makasigurado, maganda ang inyong trabaho. Pantay ang kulay ng inyong stain. 'Yun, eh unahin niyo yung magsanding sealer kayo para pantay yung pagpahid niyo ng stain, pantay yung kulay, wala siyang dark light. o ano-anong kulay mga kapinta, talagang isa lang ang kulay niya mga kapinta. Mas mapapaganda pa ang trabaho niyo kapinta. Lalo na kung mabilisan ang trabaho, mga kapinta gaya niyan na yung na yung sealer ko para mamatay ka agad yung mga ispatan yan pati yung stain ko may kulay para hindi na tayo nagpipensil mga kapinta di ba? hindi na ang trabaho para mabilisan kaya ayun mga kapinta ayun ang tips ko sa inyo kung gusto nyo mapaayos, mapaganda ang inyong trabaho o maganda ang resulta unain nyo yung magsanding sealer mga kapinta, malaking tulong yan mapapaganda nyan yung pahid ng stain nyo, pantay na pantay mga kapinta walang dark o light talagang pantay ang kulay ng inyong stain at yung pintuan na yan mga kapinta pag nabuo na natin ng ano yan ng sanding sealer kasama yung hamba ano pag tuyo liliyain natin yan kasi talagang magaspang yan eh, kasi brush lang ginamit natin magaspang yan lihain nyo ng ano 240 yan mga ganyan lihain nyo ng buo lahat tapos pag tapos lihain yun natin ng stain yung may kulay din ganyan ang kulay rin Dark mo ganin yung kinulay ko diyan eh. Kasi yun yung gusto ng may-ari, mga kapinta. Pagtapos natin mga kapinta maistinan o mawoodstin natin ang lahat kasama hamba. Patutuyuin natin mga kapinta ito yung tuyo, tuyo kasi pag pinayera natin ng bras na basa pa na yun natatanggal yung stain niya. Kaya patutuyuin muna natin mga kapinta. Ano na tayo? Rekta na, wala nang ipit mga kapinta. Rekta na dalawang mano. Ang pang, ang pang top coat natin yan mga kapinta sanding sealer lang. Kaya ang sanding sealer pwedeng pang finish yun, mga kapinta. Ang sanding sealer. Basta ang iahalo nyo lang boysen na lacquer para magandang resulta makintab tas haluan nyo ng glue Yan makintab na makintab yan. Sa mga grupo sa Facebook sa mga grupo ng pintor may nagtatanong eh kung bakit na rin hindi, hindi rin makintab yung ano nya, coat nya na sealer eh ang kailangan dun ang iahalo mo na lacquer yung talagang boysen mga kapinta para magandang resulta boys in brand na lacquer palagi ang inyong gagamitin mga kapinta para maganda ang kalalabasan ng trabaho ano pa ang gamit ng sanding sealer pang ipit mga kapinta pag magduduko barnis kayo tas gagawa kayo ng artificial na aspe yung parang artificial na kahoy na aspe pagtapos nyo mag aspe yun, iipitan nyo ng sanding sealer mga kapinta, ayun ang magsisilbing shield harang, para hindi maburay yung ginawa nyo artificial na aspe o wood stain na pinahid ninyo ang sanding sealer ay ginagamit sa pangbuli. Isinasara niya ang mga betas o maliliit na butas sa mga solid na kahoy para maganda ang kalalabasan ng ating solid na kahoy. At inaayos ng buli o pinapantay niya ang apply ng ating sanding sealer. Halimbawa, yung mga pal o manipis o may mga tulo o patak. Ganun mga kapinta, nilalapat niya yun, pinapantay niya mga kapinta. Pinapantay ng buli yun. Siyempre, pinapaganda ng buli ang ating trabaho at pinapatibay niya ang kapit ng barnis o sanding sealer. Sa amay kita nyo mga kapinta ang kaiba ng nabuli sa, hindi. Di ba mga kapinta ang nabuli ay eh, talagang ano eh, dapanda pa yung ano niya, barnis mga kapinta. Yung hindi naman nabuli, mahalataan nyo naman mga kapinta. Ayun, yung materyali sa pagbubuli mga kapinta, 70% ng ano, 70% ng sanding sealer. 30% naman sa lacquer thinner o kaya one, isang litro, isang quart ng sanding sealer, tapos one fourth quart ng lacquer thinner syempre haluan niyo ng ano, locker flu konti lang, mga 10% lang huwag nyo masanong dadamihan ng lacquer flu kasi nakakasira din yan, kailangan alalay lang sa lacquer flu, konti lang ilalagay nyo kasi maaari mag crack finish yung varnish nyo o, mag, o kaya mag bubbles kapag nasobrahan kayo sa lacquer blue kaya alalay lang ang lagay ng lacquer flow. Kunti lang mga kapinta. Ayan mga kapinta ang purpose ng sanding sealer. Sana makatulong sa inyo at magamit ninyo. At ituro nyo rin sa iba mga kapinta. Ayan maraming salamat. So ayun na nga mga kapinta. Sana may nakuha kayo o may narutunan kayo sa diniscuss ko na sa para sa sanding sealer Ayun, lalo na sa mga baguhan na pintor. Ayun. Alam niyo na, mga kapinta kung para sa sanding sealer. Ayun, maraming salamat. Siyempre, eh, bago matapos ang video na to, huwag mo naman ipagdamot na pindutin ng like at mag-subscribe. Isama mo na rin kapinta ang notification bell para updated ka. masusubaybayan mo lahat ng aking gagawin. Ayun.